It's been a long time since nakakita tayo ng PH versus Indo sa Grand Finals. And yes, nanaig ang Filipino factor ng Indonesia. Kaya magandang i-analyze natin ano nga ba yung tatlong factors na napansin ko kaya nakuha nila Kyrie, Coach Sheb, and the rest ng Onyx Esports ang champion ng MSC 2023. Pero bago natin gawin yun, tandaan natin na itong Grand Finals ay hindi one-sided at hindi dominating. Dahil marami mga moments na dapat sa blacklist yung panalo, especially yung Game 2 na seesaw yung gold lead and hindi malaman na kanino yung lamang. Pero nakikita natin kung nga palag ang blacklist making sure na kokontrol nila yung mapa. Ang naging issue ko nga lang sa lineup ng blacklist dahil double mage sila kapag may napitas sa kanila, sunod-sunod na yan. However, na-proof naman nila na gana yung ganitong strat which nakita natin sa games 3 and 5 na nalo ang blacklist with a double mage strategy. At syempre, bigyan natin ng pansin yung game 6 draft. I believe kahit ikaw magtataka ka bakit kinuha yung 1-1 instead of Claude. Kasi kahit ako, hindi ako firm believer ng 1-1 ni Owl, especially kung paano siya shutdown ng Onyx. Kaya nung pinik nila ito, in-expect ko na lalabas Fanny sa third pick. At lumabas nga. Like, kung titignan mo yung history ng 1-1 in this series, excluding yung Game 6, ang 1-1 ay 0-3 sa MSC Grand Finals at yung talo ng blacklist sa Game 6 makes it 0-4. Ang speculation ko bakit kahit twice na talo ang blacklist gamit ang 1-1 and yet ginamit nila for a third time is because I believe sa mga scrims ng blacklist, malakas ang 1-1 ni Owl. Kaya ang laki ng confidence ng blacklist na ilabas pa rin sa Game 6 kahit alam nilang natatalo yung hero na ito in this series. Kaya wag natin sisihin si Owl kasi I believe nagkaroon sila ng consensus with Omy Venus and sa mga coaches na i-pick si 1-1. Kaya nga nung natalo sila sa Game 6, alam ni Owl Lods siya nagpatalo. Alam niya, yung ganyan na muka, aware siya na dahil sa kanya kaya siya natalo. Pero never siyang sinisi ng mga kasama niya kasi hindi naman nila in-expect na ganun yung performance ng 1-1 ni Owl. Hindi si Owl may kasalanan dyan, Onyx may kakagawan yan. Ngayon, alam natin na lumaban ng blacklist, ano ang unang factor sa pagkapanalo ng Onyx? Number 1, draft. Sobrang mamaw mag-draft ni Coach Sheb. Very flexible. Game 1, anong pinang-counter sa 1-1? Uranus. Sinong baburst dyan? No, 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 no. Lalo up until sa late game, hindi kumuha ang blacklist ng Dominance Ice. Game 2, may tiri sila. Sinong pinantapat? Moscow. Sa lahat ng marksman, isa yan sa malakas sa 1v1 kahit fighter, may ilang labanan ang Moscow. Games 2 and 3, Tang Jungler. Tapos nung pumasok sa Game 4, akala natin Fedrin Jungle. Biglang third pick, Fanny. The misdirection play, kala mo Tang Jungler, nope. Tapos, though walang Uranus na pang-counter sa 1-1, sino linabas? Lolita. Utang na loob, sobrang knowledgeable ni Coach Sheb sa mga counters and strengths ng heroes. And then Game 6, yes, naban Uranus para sa 1-1 and then hindi na rin pwede maglulita kasi may chow. So sino pinang-counter? Masha at Fanny third pick. My goodness, a flexible and unpredictable draft from Rajayeva. Hindi mo alam anong lalabas na hero. It goes to shows yung lawak ng hero pool ng mga players ng Onyx at tinake advantage ni Coach Sheb yun. Respect Coach, ang galing mo. Second factor is yung adjustment ng mga players ng Onyx para lang mapadali ang buhay ni Kyrie para siya magbubuhat sa Onyx. Ngayon lang ako nakakita ng team na willing mag-adjust sa playstyle ng isang player. Isipin mo, simula nung ginawang head coach si Coach Sheb dominating ang Onyx. Bakit? Kasi alam niya playstyle ni Kyrie na kasama sila nung Onyx page pa lang. Nasabi ko na rin ito sa previous video ko na unique ang playstyle ng Onyx. Gagawin nila lahat as in sila bahala sa mga lanes and objectives, making sure mga kuha ni Kyrie yung objective and yung pick-off na kailangan. Especially kung assassin yung jungler ni Kyrie. Oh my goodness. Ito yung literal loads. Okay lang kahit laspag yung KD nila basta may space si Kyrie, alam nila siya magbubuhat. Which nakita natin sa Game 6 kung paano binuhat ni Kyrie yung game na yun. Which is the final factor, Kyrie factor. Of course,
team effort yun. Pero yung mga ganito na pick-offs, lalo na yung mga ganitong galawan. Lods, may win of nature si Aul sa moment na yan. Hindi malang napindot. Hindi malang nakareact. Kumara ka lang saglit, namatay ka na. From draft ni Coach Sheb, adjustment ng Onyx players kay Kyrie, and the Kyrie factor, pinanindigan talaga ng Onyx na si Kyrie yung nagbubuhat sa kanila. Of course, malakas yung players ng Onyx, pero lumakas sila kasi malaki yung tiwala nila na bubuhatin sila ng Sky King. Ngayon, siya na ang bagong Kings of Sea. Overall thoughts, hindi ako nanghihinayang na talo ang Pilipinas. Bakit? Ito isipin natin mga idol para hindi tayo malungkot. Yes, Indonesia yung representative and malakas sila, pero dahil may Coach Sheb at Kyrie sa roster, ibig sabihin panalo pa rin tayo kasi may Filipino pa rin na nagbuhat ng trophy. Diba? Sino ba head coach ng Onyx Esports? Coach Sheb, Filipino. Sino ba yung face ng Onyx Esports? Si Kyrie, Filipino. And most importantly, simula nung M3 up until MC 2023, more than 1 year naghintay si Kyrie. 1 year naghintay para lang makuha niya yung first international championship niya. Doon pa lang deserve ng Onyx, especially kay Kyrie. Let's give credit where credit is due. Mahaba-haba pa ang buwan para sa M5 and I believe merong ISF so more opportunities para makabawi. Kaya kung tinanong ka, Lods, talo blacklist, sabihin mo lang, hi, Kyrie happened. Sa next video, analyze natin yung Onyx versus Echo. Dito, may emphasize yung sinasabi ko na nag-adjust yung players ng Onyx sa playstyle ni Kyrie. Congrats Sky King and Coach Sheb and the rest ng Onyx players. Babawi kami. Thank you. On my place. Let's go.